Yung iba, nakapahinga. Yung iba, nakabakasyon. Ikaw, nagtatrabaho. Pero huwag kang mag-alala. Magkasama tayo. Sa pagkakataong ganito na halos lahat ay walang pasok, pakiramdam nating mga pumapasok ay tayo ang tagapagmana ng kumpanya. Kulang na lang maging apelyido natin. Ang apelyido ng kataas-taasan na boss natin. Pero ang katotohanan ay ang sasampal sa atin. Ano ito? Alipin lang tayo ng salapi. O baka wala lang talaga tayong choice. Sa ibang pagkakataon na lang, magbakasyon, huminga, kasi kailangan niya ng tao. Ang pahinga. In English, rest. Kasi kapag hindi ka nagpahinga, baka tuluyan ka ng mamahinga. Wag naman sana mag-rest in peace. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi mo makakasama ang Basa Princess ng Love Radio. Ang tagapagprotekta, tagapagsiwalat ng pinakatatagong sekreto ng ating mga kabisyo, DJ Rocketera. At dahil Friday today, araw po ng mga mael, as in malalambing na katulad mo. Or pwede rin namang mael as in maloko. Paniguradong titigasan ka ng panga. Katatawa. Kasi eto na ang patikim ng SPG as in super Pagganern Secret File. Mommy, tingnan mo. May chikinini ako. Wow. Kung bata pa ang nagsalita na meron siyang chikinini, anong ibig sabihin nun? Baka naman akala niya yung chikinini, cartoon character yun. Anyway, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocketera. Tumingin sa kanan, tumingin sa kaliwa, tingnan ng leeg, tingnan ng dibdib. May chikinini ba ang katabi mo? Usapang chikinini tayo sa aking pagbabalik. Kapiling si DJ Rocketera at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang SPG as in Super Pagganern Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!